بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين احييكم بتحيه الاسلام تحيه اهل الجنه السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ini الله kay Allah Subhanahu wa ta'ala na maging mabiyaya ang At patnubayan tayo sa tamang landas at gabayin sa pag-aaralan po natin sa araw na ito. Hinihingi rin natin na sana patawarin yung ating mga kasalanan, mga kasalanang lantaran nating nagagawa at yung patago. Hinihingi natin na insya Allah maisama tayo sa mga uh, nakalistang patatawarin sa araw na ito insya Allah. So, sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral sa FANAR Level 2 Online Classes, ang tatalakayin po natin sa araw na ito sa subject na Quran ay ang surat at duha o ang umaga. Ano po yung nilalaman o yung tatalakayin natin insya Allah panimula ano yung ibig sabihin ng mga salitang Arabic dito? At ano yung kahulugan, kabuuan kahulugan ng sura na ito? Ano yung kwento sa pangyayari sa sura? At ano yung mga aral na makukuha natin? inshaAllah. So, simulan po natin sa introduction sa sura na ito. Tulad ng nakasanayan natin, inaalam natin yung Uh, kung ito ba ay makiya or madaniya para madali natin ma-identify kung paano natin ite take o paano ibinaba at lalo natin maintindihan yung pamamaraan ng uh, pag-uusap ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ng kanyang propeta. Tulad na sabi natin na ang sura na makiya, ito yung ibinaba sa before naghijra ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang tinutukoy rito ay yung paniniwala paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at yung mga uh, may ugnayan sa puso sa araw ng paghuhukom at ng mga kaparusahan at biyayang makukuha rito so ang sura at duha ay makiya ang nilalaman ng sura na ito ay eh, binabanggit dito yung pagkatao ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paano siya biniyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala at kung paano ang naging response ng Allah subhanahu wa ta'ala dun sa mga haka-haka o yung mga naisip ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang siya ay sinusubukan ng mga Quraysh. Uh, na nakikita rito kung paano mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang sugo at ano yung antas na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. Masya Allah. Nabanggit din dito ang pagiging ulila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagiging dukha, ibig sabihin pagiging uh, mahirap, matinding kahirapan. Binanggit po rito para po Uh, sa mga taong naghahangad na magdala ng mensahe ng Islam na hindi po natin kinakailangan usually ng kayamanan para ipaabot yung mensahe ng Islam dahil makikita po natin dito bilang example at modelo natin ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam So simulan po natin sa aya ng Allah subhanahu wa taala بعد أعوذ بالله من الشيطان rajim بسم <coughs> الله ni Allah ang maawain, ang mahabagin. Simula-mula ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang sabi niya, وَالضُّحَ Ibig sabihin, isinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang adduha. ito po yung oras na bago magtanghali. So ito po yung parang oras na kung saan busy ang lahat at kapapasok pa lang ng trabaho. Mga 7, 8. Ito po yung duha. So sinusumpa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa oras na ito. Ang pangalawa, walaili saja. At isinusumpa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa gabi kapag ito ay tahimik at yung parang tumitigil. Walayli idha saja. Ibig sabihin, naging calm, tahimik, at tumigil na ang lahat ng bagay. Okay? So, sinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa busiest day at sinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa gabi kung saan tigil lahat at uh, natutulog at walang mga action. Allahu Akbar. Makikita po natin ang uh, wisdom ang pamamaraan ng pag-deliver ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagsumpa na ayun po talaga at sakto sa pinag-uusapang sura na ito. Ang pangatlo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا wa وَدَّعَكَ wadda wa ma wadda رَبُّكَ وَمَا wa qala At ang iyong Panginoon o Muhammad ay hindi tumalikod sa iyo at hindi namuhi sa iyo. Insya malalama malalaman po natin mamaya kung ano yung reason kung bakit nasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ito. So sinusumpa sa busiest day, isinusumpa sa pinaka-quiet uh, part of the night, at sinasabi ng Allah, wag kang mag-alala ang iyong Panginoon ay hindi ka pinabayaan o hindi ka tinalikuran. Walal akhiratu khairul lakaminal ula. At katotohanan, ang kabilang buhay ay higit na mainam sa iyo kaysa sa kasalukuyang buhay ng mundong ito. Allahu Akbar. So, wal akhiratu, wal al akhiratu, khairul laka minal ula. Wala sawfa yu'ti ka rabbuka At katotohanan, ang iyong Panginoon, ay magkakaloob sa iyo ng lahat ng mabuti upang ikaw ay lubos na masiyahan. So sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na mas mabuti para sa iyo ang al akhira kesa sa kung anong meron ka ngayon sa dunya at katotohanan na ikaw ay masisiyahan sa iyong tagapaglikha at tagapangasiwa Allahu Akbar Alam yajidika yatiman faawa Hindi ka ba namin Hindi baga ikaw o Muhammad Ay natagpuan niya Na isang ulila at ikaw Ay pinagkalooban niya ng Masisilungan Ah uh. Alam yajidika yatiman faawa, hindi ba ikaw ay natagpuan ng Allah subhanahu wa ta'ala na isang ulila at binigyan ka ng tahanan. Binigyan siya ng tahanan sa pamamagitan ng kanyang mga tiyuhin. Yung kanyang lolo at yung kanyang tiyuhin na si Abu Talib. Wawajadaka balan fahada at kanyang natagpuan na ikaw ay walang kamuwang-muwang sa Quran at ikaw ay ginawaran niya ng patnubay. Allahu Akbar. So, yung translation po natin dito, kung titignan natin yung teksto mismo ng Arabic, dal, ibig sabihin, kung literal ang pag-translate po natin, eh pwede natin sabihin naliligaw. Pero ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, kahit sa simula ng kanyang buhay ay eh, ginagabayan na po siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dahan-dahan. So, ang sinasabi po rito ay sa tamang kahulugan na uh, walang kamuwang-muwang ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igagawad na Quran sa kanya. Kaya siya napaknubayan. Allahu Akbar. At ang pangwalo, At kanyang natagpuan na ikaw ay nangangailangan. Ibig sabihin, ikaw ay mahirap o duka at ikaw ay gina, ginawa niyang mayaman. Ay sariling kasapatan at kasiyahan. Allahu Akbar. So, kung nababasa po natin yung sira at uh, natuklasan natin na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulat sa pool na siya ay Masya Allah, nakitira sa kanyang uh, tiuhin at ang kanyang buhay ay hindi po katulad ng mga Masya Allah, masagana. So, matindi po yung kahirapan. Subalit, nung nabigyan siya ng guidance ng Allah subhanahu wa ta'ala ay unti-unti po itong na uh, palitan ng sitwasyon. Inshallah, mapa ma, ma discuss po natin 'yan mamaya. Fa ammal yatima fala taqhar. Kayat huwag mong ituring ang ulila ng may pangaapi. So dahil ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay galing sa pagiging ulila parang ipinapaalam ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano dapat yung magiging pakikitungo natin sa mga katulad nila. Wa amma ilu, wa amma fala tanhar. At huwag mong itaboy ang humihingi. Pwede po dito kasi ang ginamit na salita sa Arabic ay sa'il, ibig sabihin yung humihingi or pwedeng yung nagtatanong. Diba? Pag uh, nagtatanong ka, ang tawag sa'yo sa'il. So sabi niya, huwag mong pagtabuyan yung mga humihingi sa iyo. Again, tinuturuan tayo bilang gabay natin ng Quran kung paano dapat pakikitunguhan yung mga ulila, pangalawa, yung mga humihingi sa atin. At ang panglas, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. At ipagbunyi mo ang biyaya na ipinagkaloob ng iyong Panginoon. Alalaong baga ang pagka-propeta at lahat ng iba pang biyaya. Allahu Akbar. So dapat mong ipaalam o Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa dinami-dami ng biyayang binanggit po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga naunang mga aya eh dapat niyang pagpasalamatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga biyayang ito. Allahu Akbar. So dito na po, uh, nabigyan na po natin ng ibig sabihin ang bawat verses. Kunin naman po natin yung kabuang kahulugan ng uh, sura na ito. Unang una, <coughs> ang kwento po behind ng sura na ito na ang Revelasyon ay pansamantalang tumigil sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ibaba. So ang mga Quraysh dahil uh, sa lahat ng pagkakataon na meron sila na pwede nilang iligaw at i-discourage ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, sabi nila kay propeta, "Oh, Nasaan yung pinagyayabang mong galing ang uh, revelasyon na ito sa iyong Panginoon? O bakit tumigil ngayon? Ibig sabihin na uh, hinayaan ka na dahil sa sobrang hirap ng uh, pagdadawa sa mga katulad po nila sa Quraysh sa mga panahon na yon. So talagang kinuha nila itong opportunity na ito para talagang si kapi na mawalan ng gana ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pagda'wa. Sabi niya nasaan ang Diyos mo, nasa nang yung revelasyon na sinasabi mo. So ganito po yung mga banat ng Quraysh sa kanya. Kaya unti-unti uh, bagu -unti, bago pa maisip ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na hinayaan at pinabayaan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, isinumpa bilang sagot ng Allah subhanahu wa ta'ala, isinumpa niya mismo sa ano? duha sa pinaka na araw. Sa pinaka na araw ng uh, panahon. Ibig sabihin yung pagpasok ng lahat-lahat. Pag makikita nyo po kahit sa EDSA, pag 7 o'clock or sa mga umaga, siguradong busy-busy ang mga tao. Okay? So sinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala na kahit anong movement na gagawin natin, ang sabi niya, sinusumpa ako sa pangyayaring ito sa araw, sa oras na ito, na wala, hindi niya ipinabayaan ang kanyang propeta. Okay? Ano po yung connotation nito? Dahil isinumpa din ng Allah subhanahu wa ta'ala dun sa gabi naman na walang ka-action-action -action yung uh, mga tao. Tulog, tahimik, walang, walang, walang maingay, walang gumagalaw. Masya Allah. So, isinumpa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bagay na ito. So, kung ang duha ay puro busy, ibig sabihin, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpapaalam o pinapaalam niya sa kanyang sugo na ito yung simulain o simula ng adduha. Simula ng mga bagay na kung saan ipinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga unang mga revelasyon sa kanya na kailangan mo lang munang magpahinga. Ah, at ipinapaalam ng Allah subhanahu wa ta'ala na mas maganda ang magiging hantungan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa araw ng paghukom at sa paraiso. Walal akhiratu khairul laka ula. So bilang tugon, kasi ang, ang banat ng mga Quraysh, e eh, eh parating nasasakta ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang dakwa ko yung nag uh, nagre-receive ng kanyang dakwa so bilang pampalubag-loob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mahal na propeta sabi niya huwag kang mag-alala kahit ano pa man ang gagawin nila sa mas ma maganda ang magiging uh, hantungan mo sa paraiso at sa araw ng pag -uuko. Allahu Akbar. Nakikita po natin kung gaano uh, ipinapakita ng Allah yung kanyang pagmamahal sa kanyang propeta. Sabi pa, ang katapusan ay mas mainam sa simula nito. So hindi po lahat ng simulaing kapag nagsimula tayo eh hindi po maganda. Uh, 'wag po nating isipin 'yon dahil ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagsimula bilang isang ulila. Kung titingnan po natin, siya yung pinaka uh, mahirap ang sitwasyon. Walang tatay, walang nanay na nag-aaruga sa kanya. Mahirap yung sitwasyon na walang nagmamahal sa iyo ng lubusan. Iba pa rin po yung mahal ng tunay na tatay at tunay nating nanay sa atin kumpara doon sa uh, yumakap kahit yung nag... Uh, mga foster parents natin eh hindi pa rin po 'yan tulad ng tunay na nanay at tatay natin. So, makikita po natin dito sa sura na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsimula sa mahirap na sitwasyon. Walang tatay, walang nanay, uh, lumaki siya uh, haba uh, lumaki sa hirap. Pero ano po yung ending? Subhanallah. Uh, hindi po tayo pwedeng magdasal o hindi tanggap yung ating dasal kung hindi natin babanggitin ang kanyang pangalan. Allahu Akbar. Sa tasahud, di ba? Isa yan sa mga requirements. Ang araw-araw, bawat minuto maririnig ng buong mundo ang ashadu anna Muhammad al rasulullah haya ala al-sala haya ala al-fala Allahu Akbar. So, uh, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ay ng Allah Subhanahu wa Taala na napakaraming mga biyaya. Sa unang binanggit sa aya, siya ay biniyayaan ng hidayah ng Quran. Allahu Akbar. Ang pinakahuling gabay para sa sangkatauhan. Biniyayaan siya ng uh, family, may kumukup sa kanya na si Abu Talib at biniyaan siya ng kayamanan. Kayamanan hindi po sa ayon sa definition ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tunay na kayamanan ay eh hindi yung material, subalit yung contentment na meron ang tao sa puso. Allahu Akbar. At ang biyayang pagiging propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay napakalaking biyaya na pwedeng ibigay o igawad sa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tao. Ang pagbigay ng gabay sa tamang landas na meron siyang tamang kaalaman kung paano patatakbuhin ang kanyang uh, buhay. Ang paggabay sa mga mahal niya sa buhay, hindi lang po sa sa kanya pati yung mga mahal niya sa buhay, eh pwedeng gabayin sa tamang landas. Ano po ba ang biyayang mas hihigit dito? Nakasama mo, matatama sa yung mga kabutihan sa araw ng paghukom at sa paraiso, sabay-sabay kayo ng mahal mo sa buhay. Allahu Akbar, Masya Allah. Masaganang buhay pagkatapos ng pagiging dukha ito po yung binabangkit natin na ang propeta Muhammad sallallahu wasallam isang araw noong natapos ang isang digmaan at dinala nila <coughs> yung portion ng rasul sallallahu wasallam sa masjid ang daming mga ginto lahat yun ipinamigay niya puno po ang dami subhanallah ang daming ginto na ipinamigay niya sa anyang mga sahabang mahihirap So kung talagang gusto ng uh, ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na maging uh, may, mayaman o uh, sabihin natin ikumpara sa mga mga kings kings and uh, lahat ng mga ito wala silang uh, sinabi Kaso ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mas ginusto niyang maging uh, abala sa pagsilbi at pagpapadala ng mensahe ng Islam ay pinagutos ng Allah subhanahu wa ta'ala lahat ng biyayang ito na ipinagkaloob sa kanya na ipaalam sa lahat ng tao. Okay? At magpasalamat dito. yung mga nabanggit natin kaninang mga biyaya. Masya Allah. Ang alagaan ang mga ulila at hindi sila pababayaan. Tulad po na sabi natin kanina, ang ating, uh, pa, uh, ang ating reaksyon Once meron tayong nakikitang mga ulila, eh dapat maganda yung ating trato sa kanila. Ano pong ibig sabihin nito? Sikapin po natin tayo mga Muslims na magkaroon tayo ng Muslim institution na nag-aaruga sa mga ulila na ito. Hindi po ito kwento lang at babasahin lang natin. Dapat sinisikap ng bawat Muslim na magkaroon ng institution na nag-aalaga sa kanila. Pwede pong personal pero mas maganda yung institution na mashallah to the fullest yung ating pag-implement ng mga aya na ito. Ugali sa mga mahirap kung sila ay hihiling. Paano dapat yung magiging actions natin o reactions natin? Sasabihin ba natin, oh naku, ito na naman yung hihingi na ito. Kaya, mas maganda pa Qawlum ma'rufun khairun min sadaqati yatba'uha atha. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, mas maganda pang magsalita ka ng kabutihan kesa magbigay ka ng sadaka at sinasamahan mo ng hindi magandang salita. So ganito po yung ugali ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at inuutusan tayo in a way ng Allah subhanahu wa ta'ala na dapat ganun yung magiging trato natin sa mga humihingi. Kung wala tayong maibigay, eh, mas maganda yung magsabi tayong brother, pasensya ka na, wala po. Kung mas maganda yung lalabas dapat sa ating mga bibig at sabihin natin, insya Allah, iduduaan na lang kita dahil wala rin po ako ngayon. Parang ganon. At hindi natin silang pagtabuyan. Ganon din po yun sa mga nagtuturo na hindi basta-bastang I-judge natin yung mga nag-question sa atin at gusto lang matuto, ilang beses uh, itinanong sa atin, baka ang iniisip natin na sinusubukan tayo, huwag po, i-entertain po natin sa abot ng ating makakaya dun sa uh, tanong na itinatanong nila. At kung talagang hindi natin alam, sabihin lang natin na hindi natin alam very basic at doon naman sa nagtatanong kapag hindi ka na nabigyan ng tamang sagot o parang hindi ka satisfied sa tatlong uh, pagkakataon na hindi inasagot uh, uh, mas magandang hindi mo na i-push yung iyong katanungan at maghanap ng mas nakakaalam doon sa itinatanong natin kung may biyaya man dapat natin ipakita upang malaman nila na ang biyaya na ito ay ibinigay ng Allah Subhanahu wa Taala at hindi dahil sa ating galing. Hindi po yung uh, magpapakita tayo ng uh, ating mga biyaya dahil sa yabang natin. So uh, bagkos ipakita natin at ipaalam natin sa tao na ito ay nanggaling at pahintulot lamang ng Allah Subhanahu wa Taala. So ano po yung aral na makukuha natin dito bilang panghuli na hindi mananatili yung sitwasyon ng isang tao sa uh, kahit anong bagay. Kung mayaman man siya ngayon, maaaring maging mahirap siya sa kinabukasan. Kung mahirap siya ngayon, maaaring maging mabuti yung kanyang kalagayan at mayaman siya. Maaaring nasa hidayat tayo ngayon. Bukas eh, naligaw na tayo. Maaring ligaw tayo ngayon, gagabayin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, ano po yung dapat maging reaction ng mga taong ginabayan na, nabigyan na ng biyaya at natatamasa na natin yung mga magagandang uh, ibinigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala at yung dapat na magpasalamat tayo kay Allah at parati ang humingi ng gabay sa Kanya. Okay. Katotohanan, sino ang nagpapasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay magpapatuloy ang biyaya nito sa kanya. Ano yung nakuha po natin? Na ang constant ay yung pag-iba ng sitwasyon. Very very true na wala pong mananatiling stable. Hindi po natin na Asahan na yung mga nagtatrabaho sa gobyerno ay e mababawasan, mashallah. Uh, inasahan ba ng mga tao na papasok yung corona na malulugi yung karamihan ng mga business? Naasahan ba ng mga tao na tatanggalin siya na kahit crucial yung kanyang trabaho? Hindi po. Lahat ng mga yan, dapat isinasangalang alang natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at paratiya tayong umihi ng gabay sa kanya at bigyan tayo ng wisdom kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.